Huwag sama! Huwag sama! Dito lang! Ano? Ano? Bilis na, bilis! Hi guys! Good morning! Ako na pa rin si Reverse. Karong adlaw, nagtugos bahay, magluk-luk. Ako maglagrag. Tatire. Natay love you, tatire. Love you, be. Mutay ka day. Siya isa og silig siyan, mato sila hagna. Sige na, be, sama mo ako, be. Ayaw. Bakit hindi mo ko isama? Iwan naman sa lami. Parang iwan man. Oo, naman ako, be. Para magkapasyal din ako, be. Sama mo ako sa hagna, be. Wala na ka, baby. Wala na ako, baby. Ha? Papayag ka sama ako? May higaan ako doon, wala? Ha? Wala higaan? Bakit walang higaan? Sabi mo wala. Sama ako? Kasi mamiss kita eh. Wala na akong baby eh. Dami? Wala lang baby na makulit dito eh. Magtabo-takbo. Mamiss kita eh. Sawa mo alang ako, biha. Tapos hindi magalit yung lola mo. Hindi magalit si Lola Betty, hindi. Hindi. Hindi magalit? Hindi mo ko ba talaga pasamahin, be? Bakit? Nga naman. Nga naman, be. Bakit hindi mo ko pasamahin? Ha? Likre. Love you, Likre. Wala sila eh. Wala may kamay bata dito na ano eh, kulot eh. Bakit hindi mo ko isama? Huh? Bakit hindi mo ko isama sa hagna? Na, layo ito eh. Ha? Layo. Malayo. Bakit? Meron bang ano doon, be? May dagat ba doon, be? Tapos, masarap ba siya liguan? Sarap. Naligo ka doon ng dagat sa hagna? Di. Bakit? Lamig. Malamig. Naligo ko nga sa bathtub doon sa CR. Tapos doon sa dagat, masarap kayo ang liguan, be. Sama mo ako, be, para maligo tayong dalawa, be. Lamig? Ligo tayo doon sa dagat. Lamig? Ganto ta? Swim tayo, swim. Ha? Puta. Ba't hindi ka naligo doon? May shirt tato. Shark. Tato ba malaki? Shark? Nakita mo? We. Diya. Kaya pa hindi ka naligo ka natakot ka sa shark. Meron talaga. Kita mo? We. Wala namang shark doon sa hagna eh. Naan? Kita na ka? Ulaki. Uliit. May maliit din. Ulaki bod. Malaki pod. Ba't hindi mo ko isama ngayon? Sagna. Hindi ka ba nawa sa akin? Wala na akong kasama dito sa bahay eh. Kasi kami na lang ni Aliana, be. Kami. Ikaw, doon ka naman sa hagna. Magmakdo ka doon, be. Kakain ka na makdo. Meron saging tato. Saging. Tato ba? Kaya ka uuwi dito, be. Dugay pa. Ha? Dugay pa. Dugay pa? Dugay pa muli? Dugay pa kung nasa muli. Bili ka mo, be. Pagdali o guli, be. Kasi wala na akong yakap-yakapin sa gabi, eh. Ganyan, eh. Yakap-yakap, eh. Sa gabi, huwag matulog, Wala na akong yakap-yakap. Anong pasalubong mo sa akin pag uwi mo? Weh, may delivery ba sa hagna? Nawa man. Meron lang doon makdo. Makdo lang, be, spaghetti. Fresh fries. French fries. Mari ko ng dagat doon, be. Magdala ka ba na pa-swimming? Ha? Maligo mo? Simpered. Maligo pa manikaligo sukad na Ano sa manay mo muli? 19.
17, 18, magpista. Katugo na. Yagab na. Ayun sa may Sama liig mo, mura magkastilang. Gara na ba? Ano, gabi? Mag-ayos ka, be, kaya hindi ka madagdag, be, ganyan. Para hindi ka madagdag kasi. Huwag kasi magpasaway, be, para hindi madagdag. Mama. Grabe pa ning buka, uy. Kami na kang sakit ay, stripe. Kapuro mintaw ni hinatag pati smagol. Smuggle. Ano pa Ismagol. Smuggle. Yung sleeper, hindi na sleeper ha. Ismagol yan, hoy. Bakit? Nangutot ka? Bastos. Nangutot. Buhok ko. Ang buhok ko kasi ay kulot eh. Di. Nagwala ka kasi sa lula mo eh, kulot. Ikaw. O, kulot ba ako? Hindi man ako kulot. Ikaw. Nakulot. Ano man, street. Nakulot. Talanay na. Linis tayo nga, ma. Listay nga ko no. Ay, laruan. Magdala ka parang laruan sa hagna. Sino kalaro mo doon? Na bata. Ismin. Si? Ismin. Saka sino pa? Wala na. Isa lang? Magtakbuhan kayo ng lola biti mo. Ayaw. Sa dagat. Ayaw. Bakit? May shirt tato eh. Hindi lang sa tabi. Hindi lang sa dagat, sa may bato-bato lang. Magtakbuhan kayo ni lola biti mo. Na, tao man tato eh. Ha? Tao. Okay lang, kung may tao, mag-ano lang kayo doon, maghabul-habul. Maghabul-habulan. Tumbal na tao. Ha? Tumbal na tao. Tao ba? Tao. Ah, matumba. Huwag mong dasmagan. Ato, dasmagi. Oh, ito, pasni talaga to, be. Wala kang sunblock. Nag. Sunblock, ilagay sa mukha para hindi mapasnit ang mga dito, ah. Tani? Hindi mauspak. Nani? Itim-itim na yung mukha mo. Itim-itim? Hmm. Itim-itim. Itim-itim na, panitahit mo na, para ka ng ano, nigra. Igra? Nigra ka na pag magpalabi ka sa dagat. Lakat? Maligo ka sa dagat yung ano na hapon, saka yung alas 6 sa umaga, alas 5, ganyan. Huwag ka maligo ng sobrang init, bi. Pajong ko? Ha? Pajong ko? Magpasong ko nun sa maligo. Ay, sa! Magpasong ko nun sa maligo. Magpasong ka? Bakit? Dinala mo ba yung pasong ni Alian na ano? Bakibaos. Magpasong ko nun sa maligog dagat, kainit. Nang-lipstick ka, be? Yun. Nag-lipstick ka, be? Napo, man nagaguit. Huwag ka talaga mag-lipstick, be, para yung white mo hindi siya iitim. Ganyan lang siya paglaki mo. Kaya huwag kang mag-lipstick, ha? Kaya masira. Huwag kang mag-ano sa amin, magagaya kasing white namin, itim na. Ha? Oo, sa'yo, pula, Kahit walang lipstick, pula. Pula. Pula kahit walang lipstick, no? Kuhan, be, hapit na magkita kayo mong kanot. Sa imong dress, huwag kita pa sa panty! Gara, ang paglamig panty. Yan! Ay! Wag, be. Kasi nag-diaper ka pa, pangit ang panty mo, muy-muy. Amo yan, eh. Hala na mo nga ang dragong fruit. Wala ka na lamang ang asawa kakita agad kung usa ka bunga nga mahinog. Wala ka sa salaman dud. Na mo nga laring baka dapit. Ka. May bunga ka sa kabuk. Tanda ako, baby ko si sige. kulot na. Baby. Baby ko si kulot. Aalis ko ng langkat.
Ako'y may lubot. Ako'y may lubot. Ako'y may lubot. Lipat sa langit. Hindi ko nakita. Naputok na pala. Ang sayang ang pira ko. Bili ng lubo. Sa pangkain sana. Napusok pa ako. Naago rin napit. Ingan ako. Di! Diyan na dyan! Ako dyan. What? Sinali mo sa ulo? Diyan na dyan. Pag uwi mo, magdala ka ng bring house, biha. Magdala ka ng baboy, ha. Magdala ka ng crispy pata sa kakubaw. Kubaw ba? Hindi kinakain mo taba? Taba? Taba ng baboy, ha? Wala, taba. Uy, si Alda na lang. Magsina sa makaray. Dali ha? Uy, dali. Ay, nasiyo. Das Alda na di. Alam, magsina na di, ha. Isa kabuka pa kadadlaw, kay. Nagdandan pa. Sayang magsinina. Di man siya maglakaw-lakaw. Di sa masuot ng isuot kadadlaw. Hala ka, dahil paano itong musina na di mo masuot. Pinaram kasbay. Buka pa rin ka kadadlaw. Pero, lang po din mag-kuha na o buya ba? Makaman-saman mo kag badri mo kag nang dahon. Di binamuro galo, uy. Labro sa kikawilak. Ang isang FB ka nakuha man na daot. Nalain na magnganay mo namang dibina. Ang salay na kapilido. Zawa ka na kinakyur. Laki na kay sige wala. Ako sa na kayo nandun ko kapang Facebook na daot. Arang hilak na ho. Tamang buntag. Hilak sa iyo lah. Di ka na kay 7 years namang good guys. Daghanag memories, mga upload, mga friends. Hilak ka nun sa mayor. Kapit na! Hilak na yor. Panood. Hilak na yor. Para duha tayo. Aga, magala yor nga. Agang gihimong Facebook duaras 2011 mo hilak ko. Tama sa kadlawon, hilak kayo lah. Tama to. Hilak lagi yor. Hilak ko na yun. Hala! Hilak ka na ganyan! Hilak ka na! Tanay ka ba nito? Hilak na ganyan. Wala mas na yun. Nagkabagad ang Facebook. Taga na ka. Kailangan lagi. I-confirm na mo, nanay may mga ko, di pa nila dawaton. Di na gana na ting. Hindi na, ni-open na, ni balik na po. Lula mas mayor. Katuwa na yung dagluha. Ano ha? Ano mo? Lamin tag mo hila pag kayo marunang yor. Nga magkakamat dyan, nag-iring. Bago na kaya itek ang promi. Hindi ko makalimot, kaya awis iba ba lang, dumis kasada. Buwag ka! Nagamat sa giring! Karang itek ang promi. Karang itek ang promi ka nagkipara kang Facebook. Siguro yung handumana na, di ba sa tusan ilipin ng mga memories niya. Ang itek ang promi. Uy, di ilalim, uy. Mura ko na kung nagiring, aram sa masawagit. Di ilalim, huwag mawadan kag account. Kaya nagaba man. Ganan sarang tuyo mo tali, no? Ya, itong promi, naulian na pun. Siya sa yor, halak-hilak ko na! Halak ka na ganyan. Tatire. Tatire. Nagmingaw kong diksi tatire. Ansa? Nagmingaw kong diksi. Bingaw ka nagsi? Babay, biwo ka ng alis, bi. Kawawa na kami, mamingaw na kami, bi. Bye. Bye! Amin ko na po. Ayan na, amin. Amin. Please ka na natin, ayan na, be. Alas kinkin arang ko na madigit kaniwang ang kinkin. Arang dadu. Bisian! Bye-bye! Sa akin! Uy! Na may kuon! Yor. Meron bang takip! Tawa na dito! Huwag sama! Dito lang! Pag-uwi mo, Bi. Wala na kami dito, Bi. Yan, agto ba na na? Kasi inawanan mo kami. Usog pa be. Bye-bye.
Magdala ka ng kubaw, ha? Arang itik ka. Arang itik ang ligsian.